Mga kapamilya, nakauwi na ang mga residenteng lumikas matapos rumagasa ang baha at lahar sa Ginubatan, Albay. Nag-inspeksyon naman ng DPWH at PHIVOLCS kaugnay ng madalas na pagbaha sa mga barangay sa paanan ng Bulkang Bayon. Sa Camarines Norte, bukas na sa mga motorista ang ilang kalsadang binaha dahil sa ulang dulot ng low pressure area. Balita mula sa Bicol, hatid ni Jonathan Maestrado. Jonathan! Jeffrey, natuklasan sa ocular inspection sa barangay Masarawag na silted o puno na ng volcanic debris ang kanal kaya nagsanga-sanga ang daloy ng rumaragasang tubig mula sa Bulkang Mayon tuwing umuulan. Ayon sa Chief of Staff ni Albay Congressman Adrian Salceda na si dating Albay Public Safety and Emergency Management Office Head Cedric Daet, naipon sa bahaging ito ng Ginubatan ang volcanic deposit ng huling pagputok ng Mayon. Kaninang umaga, nakauwi na ang mga lumikas na residente ng Barangay Masarawag. Sa Camarines Norte, bumara sa spillway ang inanod na mga bahagi ng puno at basura kasabay ng pagbaba ng level ng tubig sa Busigon River sa Barangay Kabatuhan sa Bayan ng Labo. Hindi madaanan ng spillway kahapon matapos umapaw ang ilog dahil sa malakas na ulang dulot ng pagdaan sa dagat ng Camarines Norte ng LPA. Samantala, passable na ang National Road sa Barangay San Lorenzo sa Bayan ng Santa Elena na binaha dahil sa malakas na ulan at pag-apaw ng ilog. At yan ang balitang kumpirmado. Sigurado para sa DZMM. Jonathan Maestrado. Maraming salamat, Jonathan Maestrado.